Kasi ang tax namin guys, kung sa Pilipinas pa abot ng, meron akong ambag doon sa bayaran kasi meron din akong tax. Joint account po kami, so meron din akong ambag. Pero yung mga pera ko kasi binigay ko kay Tami. Good morning. Nagising ako guys, ginising ako ng mga alaga. At saka parang binugbog-burn na itong katawan ko guys. Grabe. Kahapon, the whole day did ko guys, as in. Hindi nga ako nag-vlog kasi gusto ko talaga matapos-tapos yung gawain ko kahapon. Ito dito. Dalawa guys, ang sakit guys. Para siyang yung nag-cramp ba, anong sakit ilakad. Gawa tayong pancake guys. Para merong makain ng asawa natin pag-iising. Kung gusto niya ng itlog, edi lutuan natin ng itlog. Simple lang. Ay, perfect. Perfect yun natin. Basta first pancake talaga. Perfect yun ay. Basta first pancake. Naglaba kasi si Mr. kagabi pagdating niya 3 o'clock ko, diba? So kaya si Inday Marian, bago magpundo itong mga nilabahan dito, kailangan nating tupiin guys. Kasi meron na naman tayong bagong tutupiin at meron tayong ihahang. So tapusin ko lang ito and magpunta na naman tayo sa laundry kasi hindi natapos-tapos ni Mr. Pagod na pagod siya kagabi. Naglaba at napabayaan, nakalimutan. So kaya ako na yung nag-continue kasi kawawa naman no. Alangan, nandito lang tayo sa bahay. Pero napagod din ako kahapon guys. Kasi buong araw din ako nasa labas, nag-cut, nag-weedwalk, nagtanim, ganun. So yun, at sabi ko sa kanya ako nang maglaba pero hindi man makinig talaga kay gusto man niya maglaba. Siya man ang maglaba. Oh, 'di ba? So kaya ako na yung nag-continue but anyway yun. So yun yung araw ko ngayon at masakit pa rin yung paa ko guys. Iwan ko kung ano nangyari. Kayo guys ba? Nag-suggest kayo na putulin ko yung aking malunggay. Look, anyari sa aking malunggay guys? Huh, patay. Patay ang malunggay. I think buhay pa siya. Pero hindi man ako naka-harvest. Buhay pa siya, guys. Hindi ako naka-harvest. Patayin na lang natin talaga to. Nag-suggest yung iba na mabuhay man daw. Nabuhay man yan siya. Pinutol ko ulit kasi guys, nabuhay. And then tumaas. Ngayon, hindi na bumalik. Ilang weeks na. Ganyan pa rin siya. Ipakita daw yung love in action, mga sis. Ano pa bang gagawin? Kailangan mo pa bang makita yung mga action niyang tuod baliskad? Yun ba yung gusto mo, sis? Ay, nako. Wala na, kahit himasin mo, ubos na ang energy. Pag sure, good mo. At itong mga nag-comment mga sis, may mga edad na rin, wala na rin mga energy. O, di ba? Alam na alam nila talaga yung wala ka ng energy at kahit anong himas, wala na. O, di ba? Kaya alam nila lahat talaga. Anyway, mas mabuti pang andito na lang tayo sa labas at maglinis. Continuation tayo dito. Anuhin ko lang itong mga pinta na puti. Kasi gusto kong bumili ng puti na paint para ano ko dito sa labas. At dito sa hagdanan, hindi ko pa siya pinoprotektahan kasi ay nasobrahan ang init kanina at hindi ko kinaya. So kaya ngayong hapon wala nang masyadong init. Bumalik ako dito, inano ko yung mga pinta na nagpalak-palak na ba na ready na siyang kunin. So yun, at balikan ko ito dito bukas or the next day. At tinawagan ako mga sis ng aking asawa, sabi palagyan ko daw ng sign dyan kasi meron siyang delivery from Amazon para hindi daw tamak-tamak, hindi daw maapakan ng delivery guy na basa-basa kasi humid guys, matagal mag-dry. So kaya yun, ang ganda din aking mga bulaklak. Nagsinglabasan na yung mga bulaklak niya. So which is, ang saya ko kasi meron ka na makikita talagang mga
colorful dyan sa labas. Sa mga nag-aabang dyan na mga lula, na kailangan talagang may action kami ni Mister, wala na kayong makikita pa dito sa aking page kasi halikan at saka himas-himas lang ang kaya namin gawin. Charot. But anyway, so doon kayo sa ibang page kung gusto nyo mga laplapan na sobrang at saka yung sa kama. Charot. Wala yan dito. Sabi ko kay Tami mga guys, mga sis na hindi na kami bibili ng steak. Grabe yung bayaran namin sa tax guys. Sabi ko sa kanya, bawal na akong kumain ng steak. Bawal mo na magbili-bili, bawal mo na magasto-gasto. Kasi ang tax namin guys, kung sa Pilipinas pa, abot ng over 2 million. Well, actually, 40, 60. Oh, almost 3 million guys. Pesos guys ha, pesos. Mga nasa 650 no, plus penalty pa yan. Abot ng mga 60s. 3 million yun guys. 40, 50, 60. Mga 3 million something yun na guys sa piso guys. Sakit sa ulo. Lalo na, mas lalaki pa talaga yan. Sabi niya sa akin, mas lalong lumaki yan kapag hindi kami nag-ano ng IRA. So, nag-ano kami ng IRA. Malaki pa rin. Sabi ko sa asawa ko, atik-atik naman siguro ng ilang ari-ari, oy. Ari-ari. Atik-atik naman siguro ni sakit. Sumakit talaga lalo ulo ko guys. Punta sana kami sa Walmart. Sabi ko, uwi tayo talaga. Kasi ayaw ko na sakit sa ulo, grabe. And then, andito kami ron sa Taco Bell. Sabi ko, mag-Taco Bell tayo? Oh, di ba? Andito kami sa Taco Bell ngayon. And then, sabi ni Tami, ayaw ko. Kasi nawalan kami ng gana, gumastos guys. Kasi ang laki-laki, just like the last time. And then, kaya yon sabi niya, sige, stop tayo. Kasi para baunin daw niya bukas. Kasi mahilig talaga siya si Tami sa Taco Bell. At ako, ayaw ko na kumain ng mga fast food, guys. Only Jollibee. Charot. Only Jollibee yung aking kakainin. Always ganon ang pig. So sabi ko, para hindi tayo magbayad ng mga penalties at late fees, mga fail to file, ganon siya. Ang daming mga fail na mga late fees na yan. Umabot ng 8,000 the last time. 2 taon yun. So, kaya yun, ay sabi ko sa kanya, kailangan talaga natin file. And Tami is not really good with paperwork. So, kaya yun, kailangan ko talagang i-push. And then, paminsan maging away po yan, guys. Yun, ay, ilalabas ko na lang talaga dito yung stress ko, guys. Kasi na-stress ako at the same time, iniisip ko din na dapat hindi ako ma-stress. Pero lang, Dayan, Merian. Hindi yan kailangang i-stress yung sarili mo. O, di magkamangta, hado, tas box. Sabi ko kay Mister na, nako talagang buhay na to. Pero sabi ko sa kanya, malaki man yan pera na yan, pero yung sweldo mo sa isang buwan, pwede naman bayaran yan. And then kasi join kami, so meron akong ambag doon sa bayaran kasi meron din akong tax. Join account po kami, so meron din akong ambag. Pero yung mga pera ko kasi binigay ko kay Tami, and then sinisave lang niya ba, nandun lang. And doon kami kumukuha ng IRA, gano'n, kinuha namin yung pera doon. So, then kukuha din siya doon para sa additional sa nako guys galibog jud ko aning gobyerno guys no kani mga tax ba kaya sa Pilipinas na kana mga aywan ko na lang yung mga tax ninyo na maglay pa kayo kung anong magkaano yung babayaran niyo dito guys walang maitatago guys sa gobyerno lahat alam guys lahat din sa Pilipinas daming nagchi-cheat ng mga tax ganon dito hindi pwede guys kasi talagang magkaproblema gadyo ikaw sa buhay mo anyway so yan lang yung istorya ng buhay ko guys naghintay ako kay Tami ang tagal guys so sakit talaga yung ulo ko ngayon as in kahapon masakit mas lalong sumakit ngayon you ordered a lot always you ordered a lot always why is it a lot it's just you one person 6 and 6 what? Tacos? Just rice and bean burritos and 6 beef burritos. Oh my goodness. Yeah, I have to go home and cook rice. Hi, sabi ko kay Mister, okay, ayaw ko nang magluto ng mga maraming pagkain. Ay nako guys, sakit sa ulo guys, sakit sa ulo mo ni mga ganito guys. Sabi ko kay Tami, sige magluto na lang ako ng itlog. Magluto na lang tayo ng itlog. No? And then ito, lagay natin dyan. No? Fish guys, mag-fish lang tayo. And mag-itlog. Di ba pilar? Ito yung lunch natin. Hindi ko alam kung anong kakainin ni Mister. Ay, kumain pala siya ng Taco Bell.
So, mamaya pa man ako kain. Lutuin ko lang ito ahead of time kasi nagluto pa ako ng kanin. Diba? Ganyan yung buhay ni Inday Miriam. Alam mo, mapaisip talaga ako. Yung mga gobyerno dito, kailangan talagang magbayad ng tax. You have to, sabihin na ng iba, paano ka nagbayad ng tax? Wala ka namang trabaho. At ikaw din walang alam. Wala ka kasing alam. Nagbayad po ako ng tax, guys. Mahal ang tax, guys. No, dito sa Amerika, walang dayaan mangyayari, guys. Merong mga taong nang dadaya, guys, pero hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam kung paano, guys, yung mga marunong sa mga ganyang bagay. Pero yun siya, guys. Kailangan talagang magbayad ng tax, no?